Ayun, good morning po mga kalabrikada. Bali, magandang malamig na umaga po sa inyong lahat. Ayan, medyo umuulan-ulan dito. Bali, nandito tayo ngayon sa may loob ng van. Ayan, sarado. Bali, babiyahe tayo ngayon. So, ito yung unang araw ng biyahe natin. Sana maging okay itong biyahe natin, in Jesus name. Pero mamaya-maya mga kalabrikada, papakita ko sa inyo yung mga dadaanan natin. Tapos papakita ko kung saan tayo makakarating. Gusto po kayong lahat dyan mga kalabrikada, mga master, mga idol, at sa lahat ng mga solid viewers natin dyan, sa lahat ng viewers natin, sa lahat ng sumusuporta kay Loves Island Adventure. Maraming salamat po at kumusta po kayong lahat. So, bali nandito tayo ngayon sa may loob ng van. Ayan. Nandito tayo sa may loob ng van. Ayan. So, shoutout nga pala, speaking of van, yung isang idol natin dyan na driver din na ayun, nung parang nagbabiyahe. Kung gusto nyong, kunwari, kung gusto nyong mag-rent, ay mag-arkila o mag-rent, ayan, ilalagay ko si Paps Cusinero. Ayan, nagbabiyahe siya. Ito si Paps Cusinero pala mga kalabrikada. Driver yan, nagbabiyahe yan sa mga nandyan sa Pilipinas. Kung gusto nyong pumunta kung saan yan, kontakin nyo lang si Paps Cusinero. Yan, isang solid na viewers natin dyan. Shout out sa iyo Paps Cusinero. Kita-kits tayo pala mamaya mga kalabrikada. Nandun na tayo sa kan pag nakaalis na tayo. Stay tuned lang kayo dyan at abangan yung mga susunod na pangyayari sa video na to. Mga kalabrikada na, andito yung sensei namin, si Sensei Maricel. Follow nyo ako sa TikTok. Ayun o, may TikTok din po siya, tapos may YouTube din po siya. So lalagay ko dyan yung link niya sa baba. Sensei Maricel yata yun sa'yo? Oo, sa YouTube. Sa YouTube, Sensei Maricel. Tapos yung sa TikTok mo sa'yo? Maripe. Maricel, ayun. Maricel, Maripe. Bali, kung gusto niyo rin pong mag-apply dito sa Japan, ayun, may contact na rin po kayo kahit sa YouTube. Yun, pwede nyo kontakin si Sensei Maricel para mag-apply kayo dito sa Japan. Diba? Oo. Kasi sa susunod ako na lang assistant mo. Ang huli rin. No, paki-subscribe naman po yung YouTube channel ni Sensei Maricel. Follow nyo ako. Thank you. Bali, nandito ako sa office ngayon kasi may kasalanan ako. Oo, maraming kasalanan ka sa akin. Bye-bye. So, ayun mga kalabrikada, naka-alis na tayo dun sa may apartment. So, dito na tayo sa biyahe. Sa biyahe na tayo. At dito lang makita mga kalabrikada. Ganda ng sikat ng araw. Ayun o, umaraw na. Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan. Sumikat na si Haring Araw. Panibagong umaga, panibagong pag-asa. Yan yung view natin mga kalabrikada. Yan yung view natin ngayon. So, hindi tayo pwedeng makakuha dun sa harapan. Yan, doon muna tayo. Yan. Tignan natin yung mga view dito. Yan, parang kon lang din siya, parang Pilipinas din sa mga probinsya yun. May mga kahoy-kahoy din yan. Ayun mga kalabrikada. Stop over muna tayo dito sa may gasolinahan. Ito. Nandito muna tayo sa may gasolinahan. Papagasolina muna tayo. Hindi ko pala sinasabi sa inyo yung kung saan tayo pupunta para kaabang-abang. Para kaabang-abang, para mas exciting, para may excitement yung vlog natin. Tingnan na. Yung gasolinahan nila, parang Pilipinas lang din siya, pero kung lang dyan, talagang disiplinado sila. Dalawang pila talaga. Ayun, pagasolina muna. Ayun mga kalabrikada, madaan tayo dito
Ilang kilometro na tunnel ito mga kalabarkada. Pinagbubutas kasi ng mga hapon itong mga bundok para magawang daanan, diba? Time check pala tayo mga kalabarkada, alas 10 ng umaga. Pangatlong tunnel na pala ito na dinadaanan namin. Mahahaba. Nakalabas na naman tayo. 2 oras na tayo nagpabiyahe. 2 oras. Abangan nyo kung saan tayo ipadpad mga kalaban na. Saan tayo mapapadpad. Ganito kalinis yung daanan dito. Natin nasa 100 lang yata. 100 lang yung maximum na takbo dito eh. Oo. 80 pala, 80. 80 lang yung maximum na takbo. 80 kilometers per hour. Mga bundok. Ganda. So yung mga kalabarkada, bali stop over muna tayo. Baba muna tayo mga kalabarkada. Ito pala yung yung kasama ko. Tangkad oh. Yung kasama namin. Bali ito tayo lang tayo. Pero Wuhanどこ食べるの？お昼ご飯ね、空港で。どこ？別にここでもいいし、空港でもいいし。空港にしようか。はい。じゃあトイレ休憩ということで。休憩してください。はい、わかりました。Bali, tinanong ko pala mga kalabarkada kung saan kami kakain ng tanghalian. Sabi niya pwede rin dito, pwede rin dun sa kabila, sabi niya. So, bibili muna tayo ng pagkain natin mga kalabarkada para may pagkain tayo dun sa habang nagbabiyahe. Hindi nakakagutom eh. Ito. Bibili tayo ng kape kasi hindi tayo nakapagkape kaninang umaga. Ito pala mga kalabarkada. Ito. Yung kulay blue. Yan yung kulay blue. Chumitay. Ibig sabihin ng chumitay, malamig. Tapos ito naman, ito, atatakay. Yung mainit yan. Mainit. Yung mga kape. Yan yung pinagkaibahan. Chumitay saka atatakay. So hanap lang siguro tayo mga kalabarkada ng pwedeng pagkain. Tinapay na lang siguro, biskwit. Ayun, biskwit siguro. Medyo mahaba-haba pa yung pan natin, yung biyahe natin. Hanap tayo. Biscuit nila ganito. Ano? Saan na kaya nagpunta yung kasama ko? Baka kumain siguro yun. Ito may mga ramen din sila oh. Mga ramen. So yung mga sashimi nila. Sushi. Yan, sushi nila. Sushi na lang siguro. ご飯食べるの？空港じゃなくていい？あなた、ここ食べるか？僕ね、ダイエット。ダイエット？ダイエット。Nagda-diet na. Ano to? Nang kilo ka? 今ね、だいたい子供抱っこして100キロ。私78 kilo. 78。Kurang. Ayun mga kalabarkada, nagda-diet daw siya kaya pati rin ako, mapapadiet na rin ako dito. いいよ、だってあげるかったよ。私sendiri. Yun, tayo pa yung nilibre mga kalabarkada.
何食べたい？これ食べる？たこ焼き。takoyaki ka? たこ焼き。Takoyaki mga kalabrikada. Ayan takoyaki. たこ焼き一つ。 Takoyaki, bali ang presyo 400. Yun. Takoyaki mga kalabrikada niluluto takoyaki na. Atsuy ne. Atsuy. 美味しいよ。います。はい。美味しいね。美味しい。これね、日本でも珍しい。ちょっとだけソースが入ってる。ちょっとだけ。ソース。ソース。ソースありますね。ちょっとだけ。もういらんの？食べる？はい、私も。あなたも。あなた終わって。もう一個だけ食べて。美味しいね。Tuh, sarap na to. Hongo wa oishii ne. Oishii. Demo Tagalog wa masarap. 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 Yun, tinuturuan natin siya. Fugu. Fugu はね、要調理せん。食べに行こう。いや、美味しいけど、毒があるから、なんていうのかな、その毒を取らなきゃいけないんだけど、それができない。から、フィリピンで、フグは、食べない。から、やばいね。やばい。でも、日本人は、時々ね、フグは食べますね。そう、食べる。もうエブリありますね。エブリのやつはね、内臓とかに毒があるんだけど、それを取ってあるから食べれる。この料理だけ終わりましたね。そう。So, ayun mga kalabrikada. Balita ko sa tayong kumain ng takoyaki. Ayun. Maraming salamat. Nalibre pa tayo. Yun. Domo arigato gozaimasu. Arigato. Hi. Nilibre pa tayo ng pagkain natin. Naiya tuloy ako. So, yun, palis muna kami. So, kita-kits ulit tayo mamaya mga kalabrikada sa daanan. Seatbelt muna tayo para safety tayo. So, yun mga kalabrikada, nakalis na tayo doon. Dito na ulit tayo sa may daanan. Walang tigil sa biyahe. Mga view. Tingnan natin yung mga view dyan. Daming bahay, daming bahay. Ayun, bahay na. First time lang natin makatikim ng mga kalabrikada. Takoyaki na yun. Sarap. Dun lang pala ako makakatikim ng takoyaki na masarap kung kailan nagbiyahe, dun pa makakatikim. Pero sulit na rin yun. Papasalamat pala na tayo dito sa may kasama natin kasi nilibre tayo ng pagkain. Kaya tuloy ako. Speechless tuloy ako. Speechless. Ayun. Iabangan nyo pala mga kalabrikada, mga mangyayari dito sa vlog na to. Abangan nyo. Mahaba-habang vlog siguro to. So yun mga kalabrikada. Ay, napupan tayo ngayon. Malayo na rin ang biyahe natin. Alas time check pala tayo. Alas 12 na. Umalis tayo dun kanina sa may Unomiche. Umalis tayo ng 8:30 yata yun o 8:40.
makakita rin naman tayo ng city. City na rin to kasi mga kalabrikada. City oh. Yun. Abangan nyo mga kalabrikada kung saan tayo makakarating. Tapusin nyo tong video na to para makita nyo kung saan tayo makakarating. Abangan nyo yung mga susunod na susunod na mga pangyayari dito sa vlog na to mga kalabrikada. Grabing inat. Pinag-iinitan na ako. Nasa tollgate tayo. Tollgate yun oh. Parang Pinas dyan, may tollgate din sila dito. Nandito na tayo sa Osaka mga kalabrikada. Osaka. Oh, nakarating tayo ng Osaka na wala sa oras. Mali. Grabe, yung daming building oh. Yan, papakita ko sa inyo mga kalabrikada yung mga building. Yan yung mga building dito sa Osaka. Welcome to Osaka, kalabrikada. We're here. Yung mga tanawin dito sa Osaka oh. Ganda. Para akong nakalayang para akong nakalaya sa kulungan. No? Grabing ganda oh. Tataas ng building din pala dito. Yo, Tokyo Interior. Ayun. Ganda ng view mga kalabrikada oh. Tingnan natin tulay ito no. Oh. Yan tulay oh. Ito mga kalabrikada oh. Yan daw yung parang airport dito sa Osaka. Madadaanan natin yung airport sa Osaka mga kalabrikada. Tabing dagat din pala yung airport nila dito. Ang sarap siguro mamingwit dyan no, kasi walang namimingwit. Grabe, pamimingwit pa rin yung nasa isip eh. Ang ganda siguro mamingwit dyan no. Yan yung airport nila dito sa may Osaka mga kalabrikada. Walay. YouTuber. Guys.